kami nga po. Islahan sa kamay ko. Kita. Gawa ng sa kalaibaran. Takas la ito ini may sangay nga kunanangay nga bumarungay nga ingkata ipaarab mo ket iya pandanton tay pagpartyan ket datay nagtarakon di pay maasi. Aji gamin iti sungay nga purpose na. Dagiti tartarakon tayo. Maparti, mapagtaraon kada tayo ngay nga tao, naldaw-aldaw tayo nga masugsugatan. Tapnon mas lalo ka pay nga tumurturod. Ta ito ni pasango daman pingkan dagiti mga banbanag nga di ka pa'y halos matanggap ti konsensya. Nang po nagsakit. Di pa'y matanggap ti konsensya. Kaka nga ang pason. Kung ikat masurutang kumadatay ang dawat itisang kakaunagan nga panagdawat nga panangaywan ang hinala niya ang Diyos. Pasag sa Efeso 6:17-9. Talaga ngay nga nagsayat launay ni Apo Diyos kuna na ni di kay agserbi ti mata kadag iti umaga awa nga mga ayo iti tao adi ti bilin na kada tayo apanak man ang ebanghelyo ta ipakita man ito dati tayo agagas Nagpasika. agbado akman si pura ta no bagada nga espiritista kadag iti kumaamin nga aramiden tayo kaksa iti rason no apay nga aramiden pangurunan ti panagserbi tayo kay Apo Diyos ni Apo Diyos awan sa bali sumasaron nito dagiti mga daw-dawat tayo tako na amin nga aramid di tao awaten na dagiti supapak na agaramid kayo anay puswan iti pagayatan iti Diyos di pusom perming agriririn ingkan akong kunanan di utak mo mga kontrabita namnama wino awan amo ano nga ta may iba ka ingkat ala di puso kuray at ka lang at taggergergitan nga napampanok na pa yun matultulan ka pa yun perming nga nervyos na ta puso nung di ay sa ka mapaanan di may sa madipay lang ang damdaman ko. Sana siraan. Maduming ronton, dapay naglaktaw. Open manen, panagigimong manen, chance moon. Intong domingo niya kayo nakapractice, damdam. Ko naman eh. Gana nakasanayan mo. Ayan na nga iduduras nga daw dawatan ni Apo Diyos ka na tayo. Third Sunday kakapsat ka. Antay final pass. Mabalik siguro nga break tayo mas sa tayo ituloy no niya tignayo lang nama. Tataya tayo nga kakabsat. Kuna ni Apo Diyos ka na tayo. Dagi tayo amin ang narabaw ti tapawan. Adon tinanpas tayo nga inuli nga banbantay when no problema sa titibiyag tayo. Pinarik na ang nakan iti sungay nga raksak. Ginawa na kay. Di ba? Magtitas di agin niya. Nagtitas kay TV. So nga kaya kami nagregrigat nga mululi ka. Patagi dyan. Dati adat nga dagos ti reward mo, dati ka pa'y ladala. Adat ti reward mo. Tataya tayo nga kapsat. Ito no, tapwak yung naga. Siyempre, munang ka pinanon tayo problema. Inhan nga di moment, ito moment. Adi problema tanong ay mataya. Ito na mga dagos eh. Tumagasgasan nga tayo kakaiso na nga flawless nga to. Kung punatay manin. Doon man ano ngayon nusurutin tayo nga umunaya tayo nga kapsat nga praktisan tayo ngay nga aramidan ngayon muna di paparamid ni Apo Diyos ka na tayo sa tayo tungay na ang problema tanto nagproblema ka tulungan na ka magkat tulungan na ka langan nga na ka nga tulungan adit yun lang panagdawat kin panagtalag tayo kahit wala isot ka po na nga tunggal aldaw iti may isakin may isa nga i-rain tayo mayari ti yuli tayo ti pantay itong galito nung kunanan nga kastoy hatay nga kontraan no dikot si susurot kinsi ayaman kumaday puso kan panunod tayo ito nga baksan tapos na iti kastan nalagkan iti biyag nga sangun tayo inandaw nang susukot si riribok so tagyaman at ti anos yung nga nagdangag ay ito nga kapsat iti pa nakaiday-dayaw ken panagyaman iti may sa nga Diyos tinagtingan ka tayo agtultuloy kin kastamat ka rin tunggal aramid tayo agtultuloy kumay iti pa nakaiday-dayaw iti natanan naimbagi nagasat nga oras ti may sakin may sakada tayo kat tumakdan tayo ang taasiran kay ti may nga kanto sa to diretso tayo iti panagbunbon